Agi nawawaraan ano. Atayan manok. Shudi. Apilin. Shudi. At adi bangin. Papaitan nito. Oh. Makeri. Asa baka natapon yung ha? Kauzay. Yung tatika. Kuambot. Di ba tula pa? Naka-birthday ma, iba pa niya naka-birthday ma. Kaya something kasi ito, di ba? Nag-birthday ko. Papa tayo na talaga, kaya nakatupunan niya. Wines, two strays. Just wait. I give you later, okay? Hi na. Chan, charan, chan, chan. Happy birthday. Tumukonto po. Ang kabal. Vlog ako. Manood ka lang voice over ko. I-share ko dahil. Puro ako. Porain mo. Tagay daw. Tagay mo pa. Isog labi video. Nag-inisog tabas labi video taba ikaw. Para mag-viral to. Guys. Udah ka. Sige go. Sige go. Guys, ay. Kulir ako. Majin-majin niya batasan. Di batasan majin-majin ra. The future's in the air. The feet everywhere. We're blowing in the wind of change.
Pero pag Ang mga pop cross pop. tayo, maintindihan mo. Ako nang bahala din. Kung alam na mahirap lang ako, pero mayaman ako sa mahirap. Totoo yan. Tumatubog na ba ako? Palayasan ako buhay. Okay la. Di ba magtuturon ka man la? Okay la ito. Pero, ay, naku. May mga rason man. Bakit ano, di ba? Ay, di boss. Gusto niyo umuwi. Uwi ako ng summer. Ayaw, di ba? Pwede talaga upo. Marami akong pera, pamasahe. O, di ba sana all? Kulyara ka. Nagula ko. Ako, maupunta lang sa kanya. Nakasama lang. Pero tita ko yun. Tita ko yun. Kaya, Romel, kilala mo yun, di ba? Opo. Opo. Dahil na Romel yun. Pagahianay. Hello. Gusto ka maging ano? Mati ko. Masikot ko daw akong vlog. Anak ko, baby. Kulyara ko. Ito mga bibi ni mapasag dito, malulurong ka la. Ta. Jay Bombay. Panoy. Sa